usa ka gamayng negosyante. My name is Thunder. I am a small businessman. But very hot. Small business, very hot. Wala ko ilahin pangandoy sa kinabay Dolanday. Kundi ang makabatunog ka o galingong negosyo. You know, Dolanday, to tell you honestly, my dreams cannot come true. My goodness, may Alibaba. Ikaw ba nang akong kumpare? Ang kumpare nga si Ramil. Together with my kumpar, Ramel. Ramel is very small and very diddly. Nagtukod miyo kamayng tindahan Dolanday. Yes, I put a small sari-sari store. Dolanday. Napod may mga soft drinks. There's a lot of, like soft drinks, Napod may mga Sharia. tangki sa LPG. We have a tank of LBM, LPG. Basta yung anong klase ng negosyo Dolanday. etc. Motor lang among gamit ko mag-deliver may mga soft drinks or LPG. Yes, correct. Ulihan na mi sa kumpare. Kumparing Ramil. Yes, that's true. Ang guys. Di na nato langanon pa. Sa diyang may aksyon og bomba mong negosyo. When my business Dolanday is, upper and upper and upper. Dito nagsugod ang gatod sa kong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Okay na ini. And this is Ang naitabo. what happened. $1,000, $2,000, $3,000. Bart! Ay, Bart, okay na. Lista na ako. Okay na, Bart. Sa'yo palas punta, no? Okay na kayo? Mas may siguro, Bart, no? Nakikikuha nga batos niya para mo na yung mag-deliver sa itong mga tangke sa LPG. Mayo ka na Di naman kinahanglan kita mo kuan.
Mayo ka rin mag-ibuhat part. Ikaw, ako believe ko ni mo part kay... Sa una, Dapat lagi mabalit sa mga part ka. Kabalo mag-kagyo. No. sa una, kulutong gikagutok ba ka? Part, wala ba yung ako part. Hindi ka ako. Pag mga nalang mga business, business manager ko part. Sa laila, taga sa kumpanya. Yes! Hey, Amul! Atuk Boulevard! Si... Ano yun? Tuyek si Kay Dudong Atsyok. Bus, duduk acup. Toyek. Oh, yes. May morning ba yes? Bus, Oh. just call me and I'll be there. So, Mo, sabay yung mong kuya, kakalagad di mo mo? ano yun, subtihan ka, dili lang ako yung mga amo, dire, dong. Kani, si Paring Ramil, amo po ni mo ni kay, kaning among tindahan, dire, susyo may ani. Baba? Bus, mutala lang ko ni mga bus. Uso mo na. Bus, dagaton juga daan, bus. Patay mo. Ay kung yung kaya ginalabahan. Hala, sige. Ano yung may tabo ha? Pag may mga delivery sa soft drinks or kanang LPG nga tangke, ikaw na mag-deliver. Gulat raman ta, kaya naman yung mga number pang... Ariglado, bus. Ano yun? Soft drinks. Asumatik. Amino. Acup. Amino, diba? Kani-kani mga flyers na to, ihigot nila sa mga gate, no? Ah, Ipasabi mahigutan. Players pa gani, ha? Itaya, players. Dali, diba? Sayo-sayo ka kwarta ba? Sayo-sayo. Players pa gani, bus. Buntagan ko ginigot o giyaan na ba? Imo na sige sabi sa mga... Yan ang dapat. Balhin nyo doon taga dito ba? Tanawa agad. Ingnon ako to si Parinjani. Sige na. Ipambutang sana dito para mabalaan nila nga natin tindahan. Ay, bus, sila ko, bus. Ha? Sila ko, bus. Sige. Hinahina ng motor, ha? Naba ka lisensya? Ah, kuhaunan pa. Pagtarong ba? Credential pa ni, credential. Kaya, ba't ano ni okay? May Okay, matapat kay dili kay ito hilabtanon. Kanang kayo kung mo mata part kaya update kayo part. Oo. Dili kay ito hilabtanon, mga labot o gamay lang. Ako ba? Okay na part. Okay. Sige pag kay, ano ha? Part, pag video kayo sa part, pag gusto mo kanta ko video kayo part. Eh, unya na pag kay naman ito yung trabaho dili tindahan. Kuya niya kape ba? Kuya niya kape. Ano kayo sa part nga? Ilagay ko mga video. Uy, nakamari si Kon eh, nang tikla rin. Ay, Sander, wag gini sa mga do, no? Nga, sa kapobriho ni mo, nya sa kaway klaro ni mo sa una nga pagkatao, nakatindahan jud ka. Gusto mo na part? Gusto mo na more maligwan part? Kanay nga. Hindi na naman. Kita mo kayo para maligwan stop ya part? Ala niya, hinera ko niya mo manang. Ah, hinahinay? Ah, may, mabali na hinahinay ni mo di ay. Beta na ako na ito kumplito ba ganyan tindahan ni Boy? Naway dagom dyan eh. Oh, napahilo. Oh, kumplito dyan. Aka lang taga. Oh, napahilo. Na may tingga. Hapon. Ay, nahilon. Ay, sibuyas, kamatis, bumbay, o katong, na ballpen, o kanang, ay notebook na nga na July morning. Kompleto ni. Namoy kuada, sibot. Napad may sibot po. Bangka, ate, Kompleto. bublay, toothpick. Kompleto. Barko, namoy barko dre. Ano, rewa, dari. Adi na kumplito. Na kitchen. Pobre ginag yapon di ay. Bitaw, nang usay palitan ni mo nang. Papayta ko sardinas jabe. Be. Kanang kana. Dara ay mga na si Silvio kay. Ala na makakasalamat ka makasaon ang panahon. No, di ko tag na eh kasi yung pangawan to kaldero sa una. Hindi kang pamuala, pamlastik. Nang diag silupin Ang paling. kabalo jud ko nang nalain jud ka sa kuan ng trustian jud ka tinudan jud karon di ba gid ka mo to nga dili ako nang ato kaldero nimo. Ha? Sa ba ako, wala ko lain nga ako Andre, wa man ko lain. Si Luxki gini ko ako si Luxki wa jud ilabot ato kaldero nimo nang sinsya na jud kay kanang di jud ko mo ang kuno nang wa jud mo nang ilabot ato.
Sabay na may agi dito, pero sertong gabit-bit sa yung kaldero, ipatimbang niya. Hindi ba tanda panahon, no? Ang pobre sa una, karon marang ni arang gamay. Uy, Mang. Oo. Uy, Mang. Pang, gusto man. Huwag pa na ayaw din ng labag sa imong naong pagkagsa sa banana boat niya. Naman ay maayo. Sabi, alam mi aning lawi. Pre, pre, yan ang nangyari sa tangke na, pre. Mga ako sa tapin na ito na. Okay, pre. Uy, Mads. Musta din, Mads? Uy. Saya pala sudto, no? Nagluta na kaganing law ko, ay. Ay, sabi kining lawi niya. Isda nga sinabuan pa gino. Ganahan kayo kung ano po, ay, kito sa parang kayo na mo. Ano yung pinalit ni Uwa? Nga isda? Ano yung pinalit ni Uwa? Mauna. Eh, nagkaon na ka sa isumin na na. Man ako, man ako. Mads, sabay na itong Mads. Sabihin na. Man ako. Sabihin na namin. Man na lagi ko. Parang luya mo ni mong luya mo ni si Mads, para. Ang bot, ang isa na Naon sa gagawa. Ayo. Ikaw si tao dito, Mang. Saman. Pagkalit ako, Blackhead. Ang pasilain eh. Punta ka sa break ng bana. Wala. Sa? Ay, pako, wala. Katong puan. Wintang. Libre, libre. Oh, ganito ko nagkakutin ng friends. Tawag ni. Kailangan ko rin mo, labi mo gini yung mong bre, kanina nga alaw eh, bre. May maluto ni kong misis, pre, mga ganahan. Labi ko yung okra, pag wala magipika ng okra, dito man. Lapot nga eh, pre. Asa ka, pre? Ano ko istorya ako nito, pre, nga deliver ko itong pound, pre. Si Dodge, istorya ko Dodge. Kaya, pa-deliver ko pound ito, dahan, kaya para makapili yung dahan, pre, no? Kaya kaya mapilian, kaya sa'yo plus puntang, kapili na lang dahan pound. Sige, pre, ayo. Makuha rin ito na mong deliver on si kanang imong mi. Si Dodge, kata, dalir ba ito, inor ba ito nga pajero, ako very nice thing to ito, abdi ka ito. Ano ba? Sige, pre, good luck, pre. Sige, Ilit na lang ng charge ng pamasahin. okay, pare, sumatay. Ayo, kapalitan kong tangke. Oy, no, gusto na nga tangke mo kanang kuhan? Kani color blue. Sige, kuhan na no. 920 na lang na sa imo. Oy, na may rollback. Sa TV lagi na may rollback. Ito ka sa TV palit nung, ganyan mo kay rollback nung. Oy, Kex, mustang delivery na ito na mo. Automatic bossing. Chip, deliver! Sige. Kaya kung isa ka tangke ka na color blue, yata ganun yung ano. Sama niya nag-rollback. Dili, may rollback tayo niya. Kaya nag-rollback siguro. Anong nag-rollback na niya anong? Pila raw po tayo. Rollback ko si Pisos. Sige, salamat sir. Way delivery ni. Ako yung deliver na nung. Ito sana dito. Wait. Berhenti sa rin ako kayong tangke. Kabugat man. Ano may sulat? Mang bukas. Ano may sulat? Malunat, magpudang nga ito. Ang baga dito. Sige, kadali ang ako deliver na. Ato na ito ni. Kaya sanaan ka na nagbalay diyan ang dakaw kayo. Sunod na. Swimming pool. Arigado, boss.
Sige daw, salamat kayo. Sige daw, may ano. Tayo din natay na may negosyo, kinatay kalingawan ba? Anyway, ihap sa mo dali, labong mo pa yung customer. Ayaw ba, ikaw ba? Grabe kayo rin mong pantalonin mo. Lakra ka yung... Lakra ka yung... Ano, Jud na? Ay, lang ko na tanawa. Lakra ka yung tapite. Talaga na nakita nanay. Kajud fans ba? Tinodanay? Ma'am, ikaw ba? Depende. Magdito kay ka. Ito ko rin lang mo. Wala ba Ay, yung... kayo lagi panguan ba? Wala ba yung mga sinabi si Mare, si Pare, o si Pare, hindi naman ang Mare. Ito na yung matakan. Mahilig dyan kag Mari, no? Mata na si Mari pa. Okay na kayo, Mare. Hindi na ko mga mo. Bus! Ikta ka bus! Atchop, Gulliver! Atchop kayo! Sira na rin mo sa likod. Sarado na na bus! Ha? Sige, sige. Oh. Si Tarzan, nangawat o Tansan. Si Wolverine, nangawat o Wolfes. Oh. Amat ka bus! Plan ako na nimo para... Amat kayo na lang kayo. Kuwan kung tape ron, 500. 100 din ay, kapos. Pali-pali, ranin mo kadaghan dahil. Salamat kayo bus! Atchop! Atchop kayo bus! Atchop, Gulliver! Sige, sige, ingat, ingat. Ano naman kung makaulit, pare? Kung lapin mo rin. Taxi! Kabagyo, kabagyo! Asa na pagkamato ni Tuhana eh? Dito sa kwarta. Ilan ng anik. Bus! Atchop kayo! Atchop, Gulliver! Balabaji! Tawanan eh. Nalang siya kila'y makuha ba? Nanguha na siya lain pa. Hindi makuha lain ba? Oh, gabitan man ka. Ay, si po tanag, kapoy ko ba? Tulog na tabi. Asa na gigikan? Ay, nagpunta sa simbahan. O si Bahay, agalkag kay mong buhok? Nagpapatog na ako, sir eh. Sige na, matog na ta. Suko mong Sige butang. na, matog na. Suko mong butang unbihan na no? Ay, langga. Si baliton langga. Ako, pwede ko niya pati. Anang napkin Japon. Anang kwan with lead. Anang napkin with lead. Ah. Kada kay... Kuhan man ni, gasingko niya, Dos Blade City. Ah. Thank you. Ay, bakit naman ang palok niya? Parang aslot. Tulosingko ni, tulosingko na ni. Wala ba yung cook meal, sir? Iba nang ipauga. Ah. Aslo ba, sir? Aslo Ano ba rin sa palok nga? Aslo ka parang
Ayo, ako na pa mo palit. Oh, kasi mga Mika. Ay, strict sa personal. Sabi ako, na. Mapalit ako niya, one day ka ng chichirya. Nadago mong hilo kay na, nalaksi ang akong kwan, oy. Nalaksi ang akong garter. Taraw. Thank you. Ano magligana ng mga tao dito, oy? Yes! Hey! May bayad na ba ito si Brian? Yung utang tangkit? Manabos. Tapos Jerry Gulayan, bayad na to. Bayad naman. Asa di si... Pareho lang inisipot pareho. Wala. Lakaw sa ito, kanina lakaw to, bas, kuya eh. Bas, pili, ang gusto rin, bas, kay kapoy ka, bas. Ano ba? Walang igana sa mga trabaho dito. Ultiin ko. Istorya, mag-istorya na ipataan yan. Istorya na ito na isig. Oh, pare. Ay, pare. Basta, pare. Asa mo nga magtumulakaw na buka? Malakaw to. Taka ng espongers kayo. Nako, yan. Kumusta man itong delivery Okay na. Andre? Wala pa ba kayo? Busy pa kayo? Mag-istorya na pa kami. Na-busy. Na-busy pa ito sa doos po. Pero kung tuman nito ka. Timan na lang kung ano nito mo. Deliver to kay Malakaw ko, ha? Di asa na po lagi na ikaw? Ikaw na may bantay. Drigi na po yung mga sikasura. Pare, pertama ka pare kay kliyente, pare ka apa, masulod na tos kung tindahan, pare ako kayo ng kumpanya, pare, wala lang na tayo kaneng gitawa ko, kaneng, yan na kaneng, Sige. Puro po man ka. Basta, para mo ka na sa Consignment, pare, consignment. Sige. Ano, pare, ano ka pare, ha? Basta nito nga nang akong ka-short, gani kong maong nga pinutol. Siya, puting kayo, marag. Tubig dagat. Pantalon, nakasapatos, nakapahumot. Jex, tayo sabi, Jex. Ay, bas. Oh. 500, oh. Ay. Okay, kaya. Palit ito energy drink. Iya, palitan lang po ka ng capsule para mo lagsikaw niya. Pang-snap na lang ni mo na sobra sundi to. Ha? Sundi ay yung pagsabak. Pasundan ako siya. Ha? Bas. Lakaw na sa pamayo. Lumagi ni boss, kinikado kayo ni boss, mong ipabuhat pa, boss. Inibalik mo. Sabunay ka, God. I-text ko. Musundan ka kung asa mo dapit. Ha? Dito na nabayatag ang dugang. Sabot ka? Sige, boss. Sige na, ako na. Ayun pagsaba, ha? Sige, boss. Kung dali ka kasi malipat ka. Kasi, remandal ko na yung motor, itulak, boss. Tubag naman ano. Sorry, boss. Hey, boss, accept, kulipi! Hindi, ipidakan ng taxi ako. Nang driver ako, siguro nito. Balasiko. Kulabo ko. Tara, manulog na, tara. Tara, kaya masakpan. Tara. Ganito ako. Tangarip. O sakit ako nakita. Katulad ang kini. Naaraday mo diri ha. I-text na ko si Ama. I-text na ko. Tinood po ka, Tris. Dahil sila nasulod. Tinood kayo, boss. Pero text Ayun sa git niya. Tinood kayo, boss. Kita kasi ko tipi-tipi. Yung mong asawa. Kaubat mo kumpare. Unsa? Ayay. Atchip kayo. Atchip, Bulibird. Tinood ka. Tawa. Kumusta rin? Ganyan, 3 hours na ito. Yung sa 3 hours, ha?
di ba? Oh. Okay. Kailangan niya gigimahal. Subuhan na wala pa niya. Pare! Hoy, pare! Gusto pare! Ano nakalit, pare? Lama lagi ka pare. Napagay ka-chick niya, pare? Uwaw. Ha? Ang sabi yung gibuhat sa Mas uwaw na mo, pare. Kauban mo tuying, pare. Usa! Hey! Ayaw niyo may na. Ayaw may pasangin lang yun. Bakit explain? Ay, nag-explain na. La, kailangan ako Pare. Papabuang na ka. Pare, kumuna na induhan na yung mga bata, pare. Si Toying, kumuna na diba? Hubuo na ko sa niya. Okay, musibat ko. Uy! Pare! Papayawa! Sakit kay Dolanday. Amigo mi Ramil. Kurpo mi sa tindahan. Pati ba naman ang asawa gikurpo niya. Pagkakaroon, malamit tarong buot sa asawa. Ano po na pakita si Paring Ramil sa kuha. Plastika na naging sa kasawa, di ba? Kung na ko kayang muha, sagot. Lambot kay atong gwapa ni Bayana. Daog lang ginig-search sa mo sa una ba? Sa magimayo na kubuhato na ni Karon. Paminaw na lang ko kung tampagan ko ninyo. Salamat kay Shay Gayon. Ito din na lang. Inyong suwat pagtatampo. Sandra. Morning just a moment away, and I'm without you once again. Ang nga po, pabidyo po ka ako sumawang sa video ni mo.